Good day mga ka-BSS, isa namang panibagong vlog ang inyong matutunghayan sa araw na ito. Tayo po ay nasa Naga City, Gamsur. Ngayon po ay buwan ng Setyembre. Ang pinaka-highlight ngayong buwan ay ang Peña Francia Fiesta Celebration sa taong 2023. Kaya tara, sama ka sa the heart of Bicolandia. Hi, I'm John Lee and please don't forget to like, subscribe to our YouTube channel. Buhay Sari-Sari BSS TV and please leave a comment. We would love to hear from you. Mga ka-BSS, the second Friday of the month, buwan ng Setyembre, dyan po magsisimula ang traslasyon. Na siya namang hudyat ng mahabang selebrasyon ng Peña Francia Fiesta dito sa Bicol Region. At samot-saring palabas ang magaganap sa loob ng Naga City. Sa third Saturday of the month, buwan ng September, dyan naman nagaganap ay ang Fluvial Procession na siyang pinakaabang-abangan ng mga deboto. Pag nagtatraslasyon galing sa Peña Francia Church ng Naga City, si Ina ay ililipat sa Metropolitan Cathedral ng Naga City. Ang okasyong ito ay ang dinarayo ng mga deboto ni Ina. Kung pupunta po kayo dito sa Naga City, sa mga deboto ni Ina na gusto siyang masulyapan sa espesyal na okasyong ito, medyo agahan nyo lang po ang pagpunta dito sa katedral. Kasi pag maaga pa, kakaunti pa lang po ang mga tao. Kasi kung pupunta po kayo, kapag patanghali na o kaya bandang hapon, napakarami na pong taong pumapanig po dyan. Kaya nga po nabangsagang Pilgrimage City of Bicol ang Naga City. Kasi sa mga naglalakihan at nagagandahang mga simbahan na makikita dito sa Naga City. Dahil nandito lang po kami sa Naga, kaya po nauna po kami dumalaw kina para din na po kami makasabay doon sa mga dayo. Mga ka-BSS, ang kasama ko po ngayong araw na ito ay ang aking mag-ina. Yan po si Lisa at ang aking nag-iisang anak ni si John Lee. Yan pong aming tinatahak sa loob ng simbahan, yan po ay patungo kay Ina. Tapos lang po namin magsimba, sa labas lang po yan ng katedral, meron po tayong mabibilihang mga kakanin. Marami po tayong pagpipilian at iba't iba pong uri ng kakanin na mayan po ay mga local product ng Bicol. At sa bawat bili po ninyo
ng mga local na product ng aming syudad, nakakatulong po kayo sa ekonomiya ng aming city. Ang Bigs ay isang restaurant na pagmamay-ari ng mga taga Bicol. At kung magawi kayo dito sa Naga, dito sa Bicol Region, huwag niyo pong palampasin, panikan o kumain dito sa loob ng Bigs. Masasarap dito ang pagkain at nag-serve din sila ng mga Bicol cuisine. Sulit sa bulsa, basta masarap ang pagkain. I like to eat good food. Diyan lang yan sa Bigs. Bigs, baka naman. Tapos kumain, punta naman natin ang Plaza Rizal ng Naga City.
Matapos kaming magsimba, kumain, magsumba, sulit ang araw kapag kasama ang pamilya. Ang aking mag-ina, naghaharutan. Kaya't mga kabises, yun pong di pa po nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, please don't forget to like and subscribe to our YouTube channel, Buhay Sari-Sari BSS TV. At visit nyo rin po ang aming store dito sa Calawag, 7 Star Gemly, Sari-Sari Store. And thanks for watching. Bye for now.